Alaga. Luto time. Yan. Luto time tayo. Luto time. Luto tayo ng biryani. Yan. Luto na lang ako guys. Panoorin nyo lang ako dyan. Aray ko. Kaya may 1 million na tayo dyan. Na nanonood sa atin. Oh. 2 million people. Nood lang kayo dyan kay Maluto. Magluluto kayo guys ng manok. Magbe-biryani tayo ngayon. Today is biryani day. Rinig nyo yan. Maingay ako. Five million people, thank you. Yan, look. Ang laki-laki ng sibuyas ko.
8 million people. Thank you. Mag-ano kayo dyan? Mag-hi naman kayo dun para makikita ko kayo. Salamat sa pagdanaw. Oops. Million people in the house. Wow. Thank you. Maglagay na tayo ng tubig dito sa ating. Yan. Tapos, ititimpla natin itong manok. Ayan guys, manok yan siya. Lagyan ko lang to ng asin ang manok ko guys. Damihan ko ang asin. Tapos lemon. Lagyan natin siya ng lemon para makuha yung lansa ng manok. Matigas ang lemon guys. Kaya ito yung gagawin nyo para lalabas agad yung ano niya. Yung katas. Ayan. 10 million na tao dyan sa bahay natin. Salamat ha. Yan. Yan, 12 million people. Yan, tapos, i-mix natin to. I-mix natin yan. Oh, yan nyo guys, oh. Puputian siya, lalabas yung dugo ng manok. Yan siya. Lalabas yung dugo niya. Hayaan lang natin sa lemon at saka sa asin. Kasi nag-ano ako ng garlic. Ito ang garlic. Garlic yan. Kasi ilalaga natin yan. Para mamaya yung sabaw niya, yung gagamitin natin sa kanin. Simpihan natin. Kasi medyo nagmamadali na kasi susundo pa ako sa alaga ko. Ito, nilagay natin dito. Yan. Sasalang na natin yan, ha? Sasalang na natin dyan. Yan, 11 million people in the house. Thank you po. Sibuyas ko ng laki. Kaya natin dito sa sibuyas natin. Pakuluan natin ito, sibuyas, at yung garlic natin, at
saka yung manok natin. Okay. Pakuluan natin yan ng 30 minutes. Gamit natin, guys. Timplahan natin ito. Black pepper. Ayan. Novelin! Ay, sorry lang ga. Wait lang. Lagyan natin ng jacket ha. Ayan. Luluto kasi ako lang kaya hindi ko nakita. Sorry. Ayan. Lagyan natin ng black pepper. Lang kasi mahirap maghawak nito. Ayan. Yung 7 spices. Ayan. Lagyan natin ito. Para sumarap siya. Tapos, ito. Ayan. Pampalasa yan guys. Pampalasa. Ito, biryani masala. Wait lang ha. Wait, lalagay. Mag-ano ako kuha ako ng isang telepono. Sa lahat. Ito, lemon. Lemon. Then, spices. Duggan natin yan. Duggan natin. Ano siya para malasa. Diba? Okay na yan. Ayan, kaya natin siyang mag-boil. Tapos, ang sekreto pa guys ito. Hindi ako gumagamit ng pampalasa. Ito lang. Asukal. Ayan. Diba? Okay na yun siya. Tatakpan natin. Hayaan natin mag-boil. Ayan, hangga Jolene. Thank you so much.
Ayan. Ang wala na bilhin. Ayan. Ito na natin ang ano yun. Tapos, habang nag-ano ako ng naglalaga. Ayan. Mag-slice tayo na sibuyas. Inisin mo lang tayo ng hot place. Ayan, kasi madumi. Hindi ko na madumi. Laki oh. Laki ng sibuyas ko. Ay, kilo ako. Pipin natin si Noveline. Piprito natin ito mamaya. Piprito natin itong sibuyas. Pang-topping natin mamaya. Okay. Saan naman yun? Yan. Kumakan. Ano yung pirog? Itnay na. Ay, eh. Pachwa ibi akan nini kaskas. Pachwa ibi akan nini. Honestly. Prito natin ito mamaya. Ay, mata ko.
kamatis ko, ano ito, na-slice ko na ito, nilagay ko sa freezer. Kasi, parang bakos. Yan. Blender natin yan mamaya. Kasi ito, galing din ito sa freezer guys. Ayan. Gas siya. Kasi nasira sa pasin dito yung freezer. Kaya nilagay ko sa pag nilagay sa freezer, nasira ito kahit nasa loob siya ng harap. Kaya nilagay ko na sa freezer. Naiyak tayo dito sa sibuyas yun. Iyak ako. Sa light lang ba mahuli. Mayroon mga tao dyan na dumadaan dito sa akin sa ano ko sa live, pero hindi sila nag-comment guys. Comment lang kayo para makita ko naman kayo kung sino ang nandiyan guys. Balikan ko rin kayo, makisita ko rin kayo. Hindi naman ako gani maghambal kagani baka hindi ko pa ilonggo man gapon. Ilonggo na lang kagani. Isip ko ng bansa. Umiiyak. Iyak. Minsan pa ulan bumuhos kaya lang tumihan. Itong biryani paste kailangan natin mamaya. Ano pa?
Guys, ano naman tayo tapusin natin ng 1 minute para makapag-prepare na rin ako kasi magsundo ako sa alaga ko. Bye for now. See you later. Bye.